Welcome to my channel. So, andito kami ngayon sa GWANGJANG MARKET. Na-feature ko ito dati, pero ngayon gusto ko ipakita ulit sa inyo. Ngayon naman, medyo food trip yung gagawin natin. So, andito kami ngayon sa restaurant sa tapat ng Bindetok. Sobrang haba ng pila para sa tinapay. Para siyang okoy yung itsura, tapos naka-deep fry. Kapag naluto na, ganyan na yung itsura niya. Ito ang sunhine hindetok. Dito kami kakain ngayon. Ay, kamsahamnida! Sa Korea, usually yung mga kainan nila, ganito yung upuan. So, pwede nyo ilagay sa loob yung coat or yung bag para hindi mangamoy usok. But it's beef fried with egg. It's beef tartar. 15,000 won siya kada order. Ito naman, ang tawag ito mayak kimbap. Halos same lang dun sa regular kimbap na malaki. Pero ito mayak, it means drug or addictive. Kasi nga maliit siya. So, pag sumubo ka, tuloy-tuloy. So, parang nakaka-addict kasi hindi mo na-feel na madami kang kinakain. Yung mayak kimbap naman, 3,000 won kada isa. So, mga 150 pesos. So, ito yung kaninang pinakita ko niluluto sa labas. Pero ang pinag-iba, yung sa ilalim, hindi yun. Gulay lang yung nasa loob. Ito naman, GWANGJANG. Parang similar din, pero meron siyang meat. So, yung noktu bindetok, 4,000 won. So, mga 200 pesos yun. Tapos, yung GWANGJANG naman, yung merong meat sa loob, 2 piraso, 4,000 won. In Korean culture, before they eat, ang sinasabi, "Salmokgesumnida," it means, I will eat well. So, parang ibig sabihin, na-appreciate mo yung pagkain na binigay or niluto para sa'yo. So, ito yung loob ng bindetok. Meron siyang toge, tapos meron niyang syembeng breading, mga gulay, tapos pina-fry. Parang nga siyang okoy. Medyo oily, kung hindi kayo mahilig sa oily, pero malasa siya, yung toge. Kahit toge nasa loob ang lasa. Tapos crispy. Ito na yung yukwe. It's raw meat. Tapos yung nasa ilalim, nakala ko singkamas, pero pear pala siya. So, manamis-namis, tapos malutong. Hilaw siya, pero ang sarap, malasa, flavored talaga. Itong pear naman, bagay kasi manamis-namis, tapos juicy. Oden. Tteokbokki, sobrang laki. Meron ditong mga sapatos, ayan no, tsinelas. Tapos sa kabila namang merong mga seafood. Ayan, iba't ibang klaseng seafood. Mga parang wala sa Pilipinas itong mga to. Tapos hipon. Ito 3 piraso, 10,000 won, 500 pesos. Ooh! Yung grapes, so itim na itim mo, 3,000. Isang kumpol, 3,000 won, 150 pesos. Ang mura! Ito namang apple, 6 na piraso, 5,000 won. 6 pieces, 250 pesos. Ito naman, mga pampasalubong, candy, treat, ganyan. Meron ditong masarap na flavor na i-recommend ko sa inyo. Yung tiramisu na honey almond, sobrang sarap nun. Ito, sobrang sarap niyan. Tiramisu. Dito pa sa gitna, merong mga bindetok. Ito talaga yung sa mga main na mabibili dito sa GWANGJANG Market. So, ito yung batter niya kapag hindi pa luto. Hindi pala siya toge. Parang ibang klaseng beans pala siya. Hindi siya munggo. Dito mahaba yung pila ng mga kainan. Tapos dito din, yan yung mga meron. 네, 감사합니다. 감사합니다. Ganda ko yung suot namin. What is that? It looks like hesam. So ito si cucumber. Para siyang cucumber kasi 'di ba kulubot. So ang gagawin niya sa slice lang, tapos kakainin din siya ng raw. So this is
Sannakji. This is live octopus. So, nung tinanong ko, it's 18,000 won, 15,000 won. So, mga 700 pesos kada isa. So, ito maganda i-try to dito kasi ito talaga sikat sa Korea, guys. Yung buhay pa yan, as in buhay pa, isa-serve sa inyo, tapos kakainin mo siya ng buhay. So, kung medyo malakas yung sikmura nyo yan, maganda i-try yan dito sa GWANGJANG Market. Meron ding mga traditional Korean pouches. Ito maganda pang pasalubong or remembrance dito sa Korea. Ito pa mga traditional na pampasalubong wallet, pouch, pamaypay, slippers, pillow. 아줌마, 죄송한데 그게 반찬이에요? 비빔밥이에요. 아, 비빔밥. 아, 감사합니다. 어디서 왔어요? 아, 전 필리핀 사람이에요. 필리핀? 네. 감사합니다. 근데 말을 그렇게 잘해. 아, 감사합니다. 이거 뭐예요? 만두. 아, 만두. 아, 얼마예요? 7개 5,000원. 5,000원. 한국 돈으로 5,000원. 감사합니다. 어디서? 일본 사람. So, we're having shikhe. It's rice drink. Mas mura siya dito kasi pag pupunta ako ng Myeongdong, ganyan parang 3,000 won. Dito, 1,000 won lang. First time ko lang itong matatry dito sa Korea. Lagi ko ito nakikita. Sobrang interesting yung lasa niya. Matamis, na parang siyang tubo, na parang may rice. Gano, masarap. May free na isa kasi madami daw kaming binili. Kamsahamnida. Dito rin sa GWANGJANG Market, paggawaan ng mga hanbok, tapos mga tela, bilihan. Actually, samot-sarat kasi ito naman pagkain. Dito naman, yung palengke area na talaga. So, merong mga fish, meron namang mga dry goods. Dito din yung mga pampasalubong. Ito naman, mga traditional biscuit, candy, mga dessert. Ah, songpyeon. 5,000 won. 5,000 won. 감사합니다. Mga biscuit. Ito mga kimchi, iba-ibang klase ng kimchi. Ito naman mga gulay, itong zucchini. Dito pabilog. So yung mga gulay. Ay, ito! Ito yung kakaibang parang insekto na natikman ko. Medyo mapait-pait. Medyo kakaiba yung lasa niyan. So kung andito kayo, makakabili ka niyan sa mga street market, ay street food na luto na medyo mapait-pait. Shake. Ito mga candy. Ito parang may ganito sa Pilipinas eh, di ba? 2,000. Yung mga ganito, 10,000 won. Oh, may tester. Free taste. I want to try it, but I'm holding something. What are they called? Rice. Rice? Just rice. Rice. Rice crispy. And no sugars. No sugar? Milk. Thank you. Ah, okay. Oh, there. For dessert, ito naman yung hotdog, fried bread na matamis, na medyo gooey. Tapos, meron siyang palaman sa loob. 1,500 won, so mga 75 pesos kada isa. Ito lang yung napansin ko sa mga Koreans. Para-paras lang naman yung tinda dito, tsaka yung lasa, yung presyo. Pero kapag yung isang specific na store na feature sa palabas, tulad dito sa Netflix, sobrang haba ng pila. Compare sa iba. Sa iba maluwag. Bukod sa mga pagkain, meron din siya mga apparel, pampasalubong. So, yan ang pwedeng gawin dito sa GWANGJANG Market. So, sana nag-enjoy kayo guys sa maiksing vlog sa GWANGJANG Market. Punta kayo dito, malapit lang naman siya, tapos madaling puntahan. Maganda pumunta dito after na ng trip nyo. So, yung medyo pauwi na kayo para hindi hassle, tapos yung mga bibili nyo hindi agad masisira. So, see you next time! Bye-bye!